Ang taong 2021 ay magiging kanais-nais para sa mga katutubo ng Aries sa mga tuntunin ng kanilang karera at profesional na buhay. Sa video na ito ay alamin natin kung ano ang magiging hula, kapalaran, malas, swerte, karir, love life ng mga Aries zodiac sign sa bawat buwan sa taong 2021. At syempre, bago ko simulan ng video na ito ay kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-click ang notification bell for more videos, pampaswerte, pamahiin at iba pang zodiac signs predictions. Swerte nga ba ang taong 2021 para sa mga Aries? Mga Aries, makinig kayo. This will be your monthly horoscope from month of January till December 2021. So let's start. First month January 2021 ay magdadala ng isang nabago na pakiramdam ng enerhiya sa iyong buhay. Sa buwan na ito, malamang na nais mong mag-move forward sa ilang paraan. February 2021, ang buwang ito ay magdadala ng iyong mga relasyon sa limelight kasama dito ang iyong platonic, negosyo at romantikong mga relasyon at hindi na uugnay ang iyong pananalapi ay malamang na maayos din sa buwang ito. March 2021, maaaring gawin ang iyong emosyonal na estado na hindi mapalagay, ngunit maaari kang maging sanhi ng pagiging emosyonal sa mga oras na nagmumula sa mahiyain at introspective na masyadong lantad at galit. April 2021, ang buwang ito ay isang maswerteng buwan para sa iyo. Ikaw ay malamang na maging mas confident kaysa sa karaniwan sa buwang ito. May 2021, sa buwan na ito ay dumating bilang isang paalala upang makahanap ng balanse sa pagitan ng iyong buhay sa trabaho at ng iyong personal na buhay. Pagwawasto ng balanse sa pagitan ng dalawang ito upang ang parehong mga relasyon at iyong pananalapi ay maaaring manatili sa maayos na kalagayan. June 2021 ay magiging medyo komplikado, malamang na hindi ka gaanong mapagpasensya at maaaring maging mababa ang iyong kumpiyansa sa sarili. July 2021 ay isang buwan upang ituon ang iyong pamilya at ang iyong mga romantikong relasyon dahil ang iyong puso ay mapupuno ng damdamin ng pag-ibig. August 2021 ay magdadala sa marami sa parehong paraan tulad ng Hulyo, ngunit mahigit na lambing na may pag-iibigan. Gayun din, ikaw ay malamang na maging labis na nagmamalasakit sa mga miyembro ng iyong pamilya. September 2021 ay isang buwan upang subukan ang mga bagong bagay. Ito ay isang mahusay na oras upang makalabas sa iyong kaginhawaan at upang makilala ang mga bagong tao at hayaan ang iyong sarili na makilahok sa mga bagong karanasan. October 2021, sa buwang ito, ikaw ay maging swerte sa pananalapi. Ngunit malas sa pag-ibig. Kung paano ka kumilos sa mga pagtatalo na ito ay maaaring matukoy ang kapalaran ng iyong relasyon. November 2021, magdadala ng isang panibagong pakiramdam ng pagkamalikhain at panloob na pangangailangan upang patunayan ang iyong sarili sa iba, magsagawa ng maraming mga proyekto sa trabaho o gumugol ng mas maraming oras sa pagtatrabaho sa mga malikhaing libangan sa bahay. December 2021, sa pagtatapos ng taon sa buwan na ito ay mahaharap ka sa ilang mahahalagang desisyon na gagawin tulad ng pagbubuntis sa mga kababaihan.